Hello, mga amigo, amiga. Welcome back sa akong YouTube channel. Althea Francheska, ang inyong amiga. So, for this video, mag-unboxing ko. Tsar! Wait lang, dili siya unboxing kay pouch man siya. So, unpouching. Basta, uy. So, order ko sa Lazada atong October 6. Yan, niabot na siya karon. Mystery pouch. Tag 5 ang isa. So, ako ang gi-order kay pulo ka buo. Nya ang presyo kay, akong nabayaran kay 146 and 50 centavos. 99 pesos ang iyahang delivery fee. It's very mahal. Mas mahal pa sa presyo sa kuang gipalit. Well, anyways, gusto na ko na siya itry kanang mag-unpouching. The word is unpouching. Dili unboxing. So, ang sulod daw ato kay mga beauty products. Pangpagwapa ba yun? Minta makakuha ko og kaning kaya galing sa ito, anak din mo sa inyong dagway. Siya, o katong ibutang diri, anak, kayo, gabi akong eye bags. So, are you ready to rumble? Magsugod na tayo. Okay, pasin maabtan po ko sa mga iro, mag-chorus na po sila. So, let's go, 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 go! Ay, baliktad. So, basa-basa pa siya. Kaya ako asyang gihumulan o Zonrox. Alam niyo na, for safety purposes. So, nagtulo-tulo pa ni siya. Baliktad pa dyan. Oh, nagtulo-tulo. Kita ninyo, oh, tura nagtulo-tulo. Siya. So, pulo man to kabuo pa ko ang gi-order. So, I am expecting that the products inside this pouch are more than 10. Hangyo is 11. So, ato na siya agreehan. Okay? Sa kaya ko ang reaction upon seeing the products inside. English Sharaka girl. Wow. So, itagak lang sana ako sa floor ang mga supot-supot. Ako lang siligan later. Wow, madamo siya. What is this? Rice? Beauty mask! Nourishing mask. Asan siya gikan? Malamang sa so, nanakoy butang sa kong dagway. 1. Another one. Where? Ooh. Pour strip. Blackhead pour strip. Patay. Mga wala ng mga blackheads na to sa itong Helow. Ooh, another mask. Isang flavor. Pagkaon. Honey, Mara, so sweet. Another honey.
Kailangan isulat sa ng 1, 2, 3, 4, and 5. What is this? Another mask! Saan siya? Wait. Silk mask. Silk. Oh, interesting. 6 na. Another silk mask. For me. Oh. Wait. Oh. Iyatagan kong mask para sa lalaki. Lalaki ko. Kailangan ko ng lalaki sa buhay ko. Kaya kung sino ang libre dyan, let's go. I'll be giving you this. Try. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 more to go. Giduha. Duha dyan sila kabuok, gosh. Oh. Hindi na ko kailangan ng duha ka lalaki. Isa lang. That will really love me for who I am. Sure. Ang babae na unta niya. Ang babae. Hyaluronic acid. Facial mask. Oh. Yan. Another. Total duha juga siya. Wala na. Wala na. Zero balance. So, ako ang ihapon sila tanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pagkapin. So, sakto jud kaayo ako ang pag-guess nga 11 kabuk ako ang madawat. Thank you, Lazada. Flashback sa Lazada. So, Monday man ron, no? So, ganito na ko later. Unya, bago ko matulog ang isa. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Oh my God, hindi na ako magamit ng duha kay panglalaki. So, hatag na ako. Hatag na ako sa way. Oh my gosh. Wala din ako mga itso na lalaki dito. Ay, bilat. Natagap pang isa. So, ito po ang aking natanggap sa Lazada mystery pouch. Then, kabuok na facial mask. Then, na ay libreng Pelatin blackhead pore strip. So, sa ko ang gibayaran nga 146. Nagpila ba ni sa kung palitunan mo siya isa-isa? Tag 20? Wait lang. Kung palitunan ko isa-isa ni sa Watsons, uy, mahal ba yun? So, I'm so tipid-tipid pala here. So, Watsons ang mga ing-ani yun, abot na sila. Almost 100. So, kung 100, it's equivalent for 1,000 if I'm going to buy there. Oh, for this, only 146 and 50 centavos in Lazada. Sure, endorser. Beke naman, Lazada. So, yun lang ang gagawin ko ngayon. Nag-unpouching ra ko sa mystery pouch na akong i-purchase sa Lazada. Wala na namang kabuluhan na video. Pero, these are my kabuluhan. Kasi, I need to alaga-alaga my face. I am already tumatanda. And, sa una ko pagpangita o keke no, kung hindi na ko alaga na ko ang face. Okay, so muna to ako ang video. Muna to.
Again, my video is all about unpouching. Hashtag unpouching. So, kung dili niyo siya bet, okay na po dili niyo po sa inyo sa tanawan ng video. Pero deep inside. Tanawan ninyo para madungagan akong views. Anyways, that would be all. Sa mga wala pa nakasubscribe please subscribe na mo sa akong channel and hit that notification bell para ma-notify mo sa akong future videos. Dahil na sa akong TV. Dahil na sa pag-deliver ng TV show, TV reality TV, baliktad na. Para ma-notify mo sa mga future videos pa na ako. Na pwede po mag-comment and then please like na lang po na aning video. Okay? Stay safe everyone. See you sa next video ni ako. Bye! So, hangyo!